ito guys, ililipat na lang natin tong disc brake natin. Ang ayos pa naman, makapal pa naman yung So what's up guys, Wills here and welcome back to another video. For today naman guys, ito na ang katuloy, part 2 nung ating last video na kinabit natin yung bagong gulong natin sa ating second hand na MAGS. Kakabit na natin tong ating RCB8 MAGS with Pirelli Angel Scooter Tire. Yan, bagong bago. Alright, so tara na, kabit na natin to guys. Let's go. So, sa kabila ay 17mm and dito ay 14. Okay. Ito guys, ililipat na lang natin tong disc brake natin dun sa ating RB8 na MAGS. Right, so tanggalin na lang muna natin to. And kailangan din natin to. So tanggalin muna natin to. And lalagay din natin to doon sa bago nating MAGS. Nag-stack up na siya guys. So lagyan ko lang ng WD-40. Then babad lang natin konti. Hindi ko matanggal eh. So ito gagamitin kong tool naman ngayon guys. Ay, medyo matigas siya. Ayan, so pumasok na yung WD-40 natin. Tigas na ito. Ayan. Tanggalin din natin yung rubber seal. So gagamitin natin yung rubber seal. Yan. So hindi ko na ililipat yung mga bearing niya guys, since may bearing pa kasi yun. Okay, so yan. Ito naman tayo. Lagyan muna natin ng bagong grasa guys. Then yung rubber seal niya. Okay, then yung disc brake natin. Sama natin. Grasa uli. So kabit na natin siya. And huwag natin kalimutan lagyan pala ng grasa sa kabilang side nito. Okay, so before natin ikabit, pwede mo munang linisan yung preno mo. So, habang may access ka sa mga kakalasin mo, sabay mo na linisan, di ba? And check na rin ang brakes. So
So good pa naman yung brakes ko dito. So dito naman tayo sa likod natin na gulong. Baklasin lang natin tong exhaust para mas madali nating matanggal yung ating gulong. And sabay na rin natin titingnan yung preno natin sa likod kung maayos pa siya, and lilinisan na rin natin. Let's go! So dito naman tayo guys, and ang kailangan naman dito ay 22mm. So kaya papalitan din natin to dahil tingnan nyo guys. Ayan, kikita nyo yung bengkong nya guys. Pa. Ayan. So yan yung reason bakit bumili ako ng second hand na mags tsaka gulong. Since yung gulong din ay luma na. Okay, so para matanggal ito guys, higpitan lang natin yung rear brake natin para mag-engage yung brake natin sa likod, and pipigilan yung umikot yung ating gulong para matanggal natin itong ating nut. So todo higpit lang natin to. Dito na natin gagamitin yung ating 22mm socket wrench. Tatanggalin natin yan. Kailangan natin ng konting puwersa. So mahigpit to. Okay, yan. And tulak nyo pababa. Okay, then ting sipa lang guys. So and luwagan nyo na uli yung preno. Alright. Yan. Malalay lang. Yung tanggal na natin siya. Okay, so check na rin natin yung brake shoe natin kung maayos pa. Mukhang ayos pa naman, makapal pa naman yung preno nya. O medyo wala na yung gaspang nya. So lihain lang natin to konti, and tanggalin na rin natin, linisan natin. Fold lang yan. Yun. So ganun lang kasimple tanggalin. Linisan natin to. Okay. So gamit na lang tayo ng gasolina ang linis dito. Ito gasolina to guys. Ayan. Okay, then konting liha na lang guys sa preno natin. Liha din. Alright. So lagyan na natin yung mags natin before natin i-shoot. Konting liha din dito sa surface lining ng ating mags. Lagyan lang natin ng konting grasa ito guys. Right. And lagyan na natin yung ating washer. And then yung nut. Hand tight muna bago gumamit ng tool. Higpitan natin yung ating preno sa likod para mag-engage siya.
Alright, so hindi na siya magalaw. And higpitan na natin. Sige, tulak uli. Ba? Make sure na higpitan nyo to ng mabuti. Good. And lawagan nyo na yung preno sa likod. Alright. Ibalik na lang yung tambutso, then okay na tayo. Ano sa tingin nyo? Bagay ba sa ating Mio Sporty itong RB8 na mags? Comment nyo na lang dyan sa baba kung ano sa tingin nyo guys. Kung nagustuhan nyo yung video natin guys, like nyo ang ating video. Yan, pindutin nyo yung like sa baba. Kung bago pa lang kayo sa ating channel, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pindutin nyo lang ang subscribe button dyan sa baba and ang kanyang bell notification icon para updated kayo sa mga bagong videos natin. Again, maraming salamat sa inyong lahat. Ride safe, God bless, and kung anong trip mong gawin mo, basta hindi masamang trip yan. Bye!